Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Tangilig Street, Lawak, Pangasinan Project. So, resume po tayo after 1 week. So, hindi po sila pumasok ng isang linggo. Nung last week lang po. So, ngayon po sila magsisimula ulit. So, nung wala po tayo, nag-tiles na po rin sila rito. So, sila madam na rin po yung kumuha na magta-tiles dito. So, tayo naman, ang gagawin natin dito, yung ceiling. Tapos, susunod din natin yung modular cabinet. Pero, magpipintura pa po tayo. So, pati pintura nito ay nakuha po natin. Interior tsaka exterior. Mga wall. Okay, so dito naman. Ayan, ito yung sa may kwarto dito sa baba. So, ang kulang na lang dito yung pintura. Tapos yung ceiling, yung PVC ceiling natin. Panel. Okay. Tapos dito sa taas, ganun pa rin. Kung ano yung mga natapos natin nung bago tayo nag-ano rito, bumalik. Yung pa rin yung mga itsura niya. So, ayan. So, wala pa rin tiles din dito. Okay, so update ko lang po kayo mga boss. Okay, so may pinturan din ito mga boss. So, ayan lang yung update dito sa Tangilig Street, Lawak, Pangasinan Project. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.